mga kaibigan, already boiled the ginger here mga kaibigan. Ayan po. This is I'm gonna drink tonight. I-get ready ko lang po. Only use 1 cup of water mga kaibigan. Pangontra COVID. Oh, yan po mga kaibigan. Fast recovery po. Try nyo po mag-ano ng salabat with honey and lemon. Yan po. Ayan mga kaibigan. I got cup here. Yan lang po. Enough 1 cup lang po itong mga kaibigan. And then, lemon. Ayan po. So, ito lang po. Yung ating, ayan po, lemon. Just squeeze some lemon here. Ayan po, mga kaibigan. Ayan. Then, other one. Ayan po. May honey po tayo, mga kaibigan. Just drop some honey there. Then, keep stirring it lang po, mga kaibigan. Ayan. Ayan po, yung ating honey and lemon ginger po, mga kaibigan. Thank you for watching.